Hello world! Musta po kayo? Mga kababayan ko, papunta po tayo ng Manawag, Pangasinan. Bagamat tayo po ay nahuli na po sa pagdalaw po sa ating Our Lady of Manawag, tayo po ay magsishot po tayo ng drone shot doon sa Manawag dahil wala pa po tayong content doon. From San Jacinto, Pangasinan ito mga kababayan ko, yung mga taga San Jacinto, shout out to everyone. Kumusta po kayo? Ating mga kaibigan, mga OFW, mabuhay po ang OFW, mabuhay po ang Pilipino. Ito na po ang inyong lugar, ang ating lugar, San Jacinto. Papunta na po tayo ng Manawag, Pangasinan. Ngayong araw na ito ay August, ano na bang araw ngayon? 16. August 16 na. Yan. Meron na pong widening dito pero hindi pa ganun ka-develop. At awat loobin ng Diyos na wag naman po tayong bahain ulit at mababahan na naman po ang ating gobyerno. Dapat po tingnan po ang ating trabaho, tingnan na pong mabuti ang mga projects ng gobyerno para tayo po na Pilipino, being a taxpayer, hindi naman po masayang ang ating pondo na pinupunduhan at umuutang pa po tayo. Ika pa nga pinapanganak, may utang ka na. Yan, farm area po dito na part. Makulimlim po ang ating panahon ngayon dahil mayroon po tayong bagyo na parating, pero loobin po ng Diyos na wag naman po tayong bahain ulit after ng Typhoon Emong. Kumusta po sa mga aking mga kaibigan, sa aking mga subscriber? Mag-subscribe lamang po tayo sa Filipino Life Stories at Filipino TV. Maraming salamat po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel. Maging bahagi po kayo sa ating channel, mag-comment, mag-suggest lamang po kayo kung ano pong gusto nyong ibahagi sa ating channel. Marami na pong ano dito, yung mga 7-Eleven, biglang nag-boom ang business dito. Dumami ang mga coffee shop, mga 7-Eleven, yung mga ibang store na 24 hours, 12 hours, dumami na po. Oh, laking bahay niyan. Ganda. So, Manawag. Papunta po tayo ng Manawag, Pangasinan. Dapat yung mga kalsada po natin ay tuloy-tuloy na po yung progress. Welcome to Manawag, Pangasinan. Yung mga taga Manawag, mga kababayan ko, parang wala pong widening eh. Parang hindi pa natapos. Meron na, kasi hindi ginagawa.